Inilapit po ng Department of Education or DepEd, La Union School Division Office ang Alternative Learning System or ALS sa mga out-of-school youth at batang mag-aaral sa isang rural na komunidad sa Bawang, La Union sa pamamagitan ng isinagawang community-based learning sessions. Siyam na mag-aaral ang kasalukuyang lumahok sa nasabing programa at kabilang ang 6 na kindergarten pupils, 2 grade 1 learners at 1 grade 2 learner. Sa mga sesyon isinagawa ang pagtuturo sa pagbabasa at guided learning activities at pagbibigay ng pundasyong kasanayan sa loob ng komunidad. Naghahanda at nag-iimprenta rin ang mga guro ng mga babasahin at activity sheets na naaayon sa edad at antas ng kakayahan ng mga mag-aaral upang masuportahan ang araw-araw ng kanilang aralina. Patuloy ring minomonitor ang progreso ng bawat learners upang matiyak ang tuloy-tuloy na pagkatuto. Ang inisyatiba ay bahagi ng alternative learning system ng DepEd na naglalayong magbigay ng flexible community-based basic education sa mga out-of-school children, kabataan at iba pang mag-aaral na nasa panganib ng huminto sa pag-aaral bilang alternatibong daan patungo sa muling pagpasok sa formal na edukasyon o katumbas nito. IFM News. IFM News. IFM News.